Wow! Classic chicken adobo. Napakasarap. Guys, welcome to YouTube channel. Today, simpleng luto ni Enric. Hello guys, welcome back po sa Simpleng Luto na Enric Channel. Ngayon guys, magluluto tayo ng simpleng recipe lamang. So, yung gagawin natin ngayon ay yung classic na chicken adobo. Okay, ito yung mga ingredients guys. Of course, meron tayong isang pirasong manok. Maliit na piraso lang po yan. And of course, mayroon tayong sibuyas at saka mayroon tayong bawang. And of course, mayroon tayong durog na paminta. Okay, ito lang yung ginagamit ko. Hindi ako gumagamit ng laurel. Okay? At saka, meron tayong seasoning. Beki naman. Hindi po sponsor yan. And of course, mayroon tayong asukal. Yung asukal, option lang po. Kung gusto nyo medyo matamis-tamis, yan, naglalagay ako ng isang kutsarang asukal. Okay? So, hindi mawawala yung ano natin, yung soy sauce. At saka yung vinegar natin. Adjust lang tayo mamaya, no? So, kung maglalagay tayo ng soy sauce, of course, hindi na tayo maglalagay ng asin para hindi masyado maalat yung chicken adobo natin. And of course, meron tayong cooking oil, yung vegetable oil. Maglalagay tayo ng konti mamaya. So, susunod na guys, lulutuin na natin. Sana ma-enjoy nyo yung vlog natin ngayon. Okay? Thank you po. So, ngayon guys, nagpainit tayo ng mantika. Ayan. So, lalagay natin yung bawang. Okay? Napakadali, napakasimple lang to. Yung sibuyas. Lalagay natin sibuyas. Direkta na yung ano natin. Chicken natin. Okay? Okay. Okay, maglalagay tayo ng soy sauce. Yan. Okay, adjust lang tayo. Halo. At saka yung seasoning. Lagay tayo ng durog na paminta. Okay. Yan. Yung seasoning. Mamaya konti lang yung vinegar para hindi titigas yung natin. Yan. Okay. Halo. At saka yung asukal. So, depende sa inyo ho. Kung gusto ko maglagay ng asukal, lalagay kayo. Okay? Halo tayo, halo. Tatakpan natin ng mga ilang minuto para lalabas yung katas niya. Saka dadagdag tayo ng soy sauce. Okay? Ayan guys, ito na yung itsura ng chicken adobo natin. Lumabas na yung dugo-dugo. Yung katas niya, dadagdag tayo ng konting soy sauce. Yan. Hindi na ako nag-apply ng asin para hindi maalat. Yan. Okay? So, mga ilang minuto lang, luto na yan, tapos na yan. Ganun ka simple yung chicken adobo natin. Halo tayo. Yan. Yan lang. Titikman natin yung mamaya. And of course, lalagay tayo ng konting vinegar. Yung suka. Okay. Kunti lang. Yan. Para hindi mo masyado maasim. So, okay. So, pagkatapos maglagay natin ng suka guys, huwag natin gagalawin yan para hindi titigas yung yung chicken. So, ngayon guys, tingnan natin yung resulta na Yan. Mukhang luto na. Tikman natin yung sarsa. Okay.
Okay. Yan. Saktong-sakto yung lasa. Okay guys. Luto na yung classic chicken adobo natin. So, lalagay na natin dun sa bowl. Okay. Yung adobo natin guys, ano yan, yung pinatuyuan. Yung, hindi tayo naglagay ng tubig. Yung ano niyan, sa sariling katas ng manok niyan. At saka nakalo-halo na yung yung soy sauce natin, yung vinegar, yung asukal. Okay. So, yan yung style natin na classic chicken adobo. So, ito na guys. Luto na po yung classic chicken adobo natin. Okay, napakasarap po. Titikman natin. Yan. Okay. Masarap guys. Kanin na lang kulang. Salamat po sa suporta. Sana po palagi po kayong tatangkilik po sa Simpleng Luto ni Nick Channel. At sa mga bago po, sana po sa subscribe kayo. Don't forget po to press the notification bell. Thank you po. Thank you. God bless.